Noong unang panahon, sa isang tahimik na nayon na napapalibutan ng makukulay na bulaklak, may nakatirang isang mabait at magandang dalaga na nagngangalang Alina. Araw-araw ay inaalagaan ni Alina ang kanyang hardin. Para sa kanya, ang mga bulaklak ay hindi lamang halaman, kundi mga kaibigan. Magandang umaga aking mga bulaklak, sana'y lumago pa kayo ng mas maganda. Madalas ding dumalaw ang mga paru-paro sa kanyang hardin. Namamangha si Alina sa kanilang makukulay na pakpak. Napakaganda ninyo. Kisarap sigurong lumipad ng malaya tulad ninyo. Ngunit kahit napapaligiran siya ng kagandahan ng kalikasan, may mga sandali na nakakaramdam si Alina ng kalungkutan. Bakit kaya pakiramdam ko ay may kulang sa aking puso? Isang gabi, sa ilalim ng maliwanag na buwan, nagdasal si Alina habang nakaupo sa gitna ng kanyang hardin. Ba't hala kung maari lamang po sana? Gawin ninyo akong isang nilalang na malayang lumilipad tulad ng mga paru-paro. Hindi alam ni Alina na narinig ni Bathala ang kanyang panalangin. Unti-unting nagsimulang kumislap ang paligid ng hardin. Sa isang iglap, naramdaman ni Alina na napakagaan ng kanyang katawan. May mga makukulay na pakpak na tumubo sa kanyang likod. May pakpak ako? Nangyayari ba talaga ito? Dahan-dahang ikinampay ni Alina ang kanyang bagong pakpak at siya'y lumipad sa unang pagkakataon. Napakagaan at napakasaya. Lumipad si Alina sa ibabaw ng mga bukirin at mga bahay sa nayon, habang ang mga tao ay namamangha sa kanyang kagandahan. Tingnan ninyo, isang napakagandang nilalang ang lumilipad sa langit. Hindi nagtagal, sumama sa kanya ang maraming paru-paro. Sama-sama silang sumayaw sa hangin sa gitna ng mga bulaklak. Sa wakas, malaya na akong lumipad. Mula noon, si Alina ay naging tagapagbantay ng mga bulaklak at hardin. Pangangalagaan ko ang kagandahan ng kalikasan habang ako'y lumilipad sa hangin. At sinasabing, hanggang ngayon, ang mga paru-paro na nakikita natin sa mga bulaklak ay alaala ng dalagang nagngangalang Alina, ang unang naging paru-paro. At iyan ang alamat kung paano nagkaroon ng mga paru-paro sa mundo.